Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, bago tayo mag-start sa ating reading, ano, gusto ko lang po i-share ngayon muna sa inyo itong chakra. Ano, nag-print out po ako. And then, um, marami po kasing nag-send ng email at saka sa aking Facebook din, ano, eh, nagtatanong about sa chakra. Lalo na kung paano ma-open ang third eye, paano magiging spiritually awakened, paano i-align itong seven chakra. Marami, sari-saring tanong, ano. Yung iba sa inyo, sinagot ko na. At uh, alam ko naman, yung iba sa inyo may calling talaga, ano. Uh, pero doon po, ano, sa talagang ngayon nyo lang nalaman, ano, na meron palang ganito, ano. Gusto ko lang po explain sa inyo about sa chakra, ano. At uh, para maiwasan nyo rin ang gumawa ng negatibo. Actually po, hanggang dito po yan eh. So meron po tayong lower part na chakra. Ang middle kasi is yung heart natin, ano. So meron tayong tatlo sa baba, na which is ito ang muladhara. Ito po ang root chakra natin. Uh, nandito na yung self-esteem, survival. And then, yung pangalawa naman natin is swadishana. Ito yung sacred chakra, yung sexual desire, yung, yung galit, yung anger mo. And then, itong manipura, ito naman ay ang solar plexus. Will power, uh, self-acceptance. And then, eto ang heart, ang pinakagitna, ano. So, etong heart natin, eto yung anahata. Love, compassion, emotion, forgiveness. And then, dito naman yung lalamunan, yung ating throat chakra, which is Vishuddha or Vishuddhini. Marami siya kasi Hindu, Hindu, Hindu ang mga ano dito, no Pero sa, sa English, ang tawag dyan is uh, throat chakra, which is, uh, eto ang nag... Uh, nagre-refer sa communication, ano? And then dito yung third eye, ano, sa noon natin. ah uh, which is eto naman is ajna or agna, depende kung ano yan, kayo bahala magano. Which is eto yung third eye, eto yung tinatawag dito yung spirituality, yung awareness mo. And marami, maraming explanation about dyan, ano. At isa na doon ay ang sense, sense of time. Okay? Kasi sa third eye mo, Marami kang may experience dito lalo na kapag ka tumaas ang iyong energy ang iyong vibration frequency. And then eto pinakatuktok natin, ito po ang Sahasrara. Ito ang crown chakra. Ano? Ito ang pure consciousness. Ito na 'yung way mo para makakontak ka kay God. Okay? Christ consciousness po ito. Mapapalaya mo na ang sarili mo kapag ka, uh, na-activate mo ito. Pero ang pag-activate nito, kailangan lahat yan ma-activate mo. Kailangan yan ma-purify mo lahat. Okay? So sabi ko kanina, andito ang center, ang ating uh, heart chakra. No? So meron tayong three lower and then three upper. So yung lower na chakra natin, kapag ikaw ang tao na mahilig magmura, mahilig kang mag-complain, mahilig ka sa gossip, chismis, maninira, mga negatibong pamamaraan na ginagawa mo, uh, palagi ka naghahanap ng kung anong excuse, meron kang addiction, uh, may, may pagkagumun ka sa pera, gagawin mo ang lahat para lang masunod yung sarili mong uh, desire, yung self-desire mo, uh, nagja-judge ka sa mga tao, uh, matapobre ka, lahat ng negatibong pag-uugali na andito. So, ibig sabihin, unbalanced ka. ano Dito ka lang. Pero may tao rin naman na gumagana yung kanilang part dito, ano. So, merong taong ganun na uh, may party lang ng mga chakra nila ang activate. meron tatlo dito, meron paminsan-minsan, eto, ano, dati ganyan siya, tas bukas ganito, ano. So... Ang pinaka sa spiritual awaken po, kailangan lahat yan ma-activate mo. Kailangan lahat yan balance. And yung yin and yang mo, kailangan balance din. Yung feminine energy mo at yung masculine energy. Kaya nga pag nagdasal tayo, diba, nag-i-start tayo sa noo, which is ang third eye. In the name of the Father, and ang dapat yung dito sa baba din in the name of the father and of the son and of the holy spirit amen so eto yan cross sign of cross di ba medyo tabi ng eh. <laughs> ayan sign, yan ang ano talaga ano in the name of the father and of the son and of the holy spirit amen Okay? So, kailangan balance yan. Pa paiikutin mo yan. Alam mo yung mayroon laruan ng mga bata, di ba? Parang LAC, yung pag-iihipan tapos umiikot. Ganon ang gawin mong image visualization dito. So, kailangan yan i-activate ia mo. Okay? At maraming way para ma-activate mo yan. At naandito na sa crown chakra, ang moksha. At naandito naman kasi ang kundalini. Yung sinasa sinasabing ahas. So, paaakitin mo yung ahas na yan. Yan, paakyatin mo siya hanggang sa crown chakra mo. And then, pag umabot naman, pabababain mo naman siya papunta rito. Ganyan. So, ganyan siya. Para ma-balance mo ang iyong lahat, seven chakra. Actually, marami pang chakra ang iba, ano? Pero ito lang ang pinakamain na nasa loob ng katawan natin at ang crown chakra is nasa tuktok ng ulo natin. Okay? So, yan ano? At ang sabi kong kanina dito ang lower part, ano? So ang upper part naman, 'yan yung mga positive thinking na tao. Now, which is kailangan maging positive ka para ma-reach mo itong crown chakra. Okay? Kailangan palagi ka nakahanap ng good opportunity, um ab good abundance, kas kasaganaan, mga ganyan, ano? Uh, ano pa ba? Uh, nagbibigay ka ng pagmamahal sa kapwa mo. Ano, iniintindi mo yung kapwa mo, nagpaparaya ka. Hindi ka naman hindi kuno sinasabi magpapakamartir ka na tipong isa-sacrifice mo yung sarili mo, ano? Pero kailangan uh, balansehin mo pagmamahal sa kapwa at pagmamahal din sa sarili mo. Ano? At uh, importante diyan palagi ka magpapasalamat sa maliit na bagay, kahit ballpen lang, ano? Uh, kahit na bago mo itapon ito, sabihin mo ay natuyo na yung ano, hindi na siya sumusulat. Bago mo siya itapon, magpasalamat ka sa kanya thank you at uh, syempre, nagamit mo siya di ba so yung mga makaramihan sa mga tao hindi alam yan pero kasi eto bago bago mo naging ball pen to maraming pinagdaanan to di ba may pangalan pa dito may may maraming ingredients na ginamit dito na which is ginag, nanggaling yun sa kalikasan natin ano sa sa earth sa mga mineral sa lupa sa kahoy sa plastic di ba so kailangan pasasalamatan mo malaking malaking tulong 'yan sa iyo sa iyong chakra, yung pasasalamat mo sa lahat ng bagay. Okay? Kahit na sabihin mong afford na afford mo, hindi 'yun ang problema doon. Kaya afford mo hindi kailangan magpasalamat ka. Okay? At saka sa mga sitwasyon, kaganapan na kailangan intindihin mo yung kaganapan. Huwag kang kakampi lang sa isa, kakampi din sa ano or aanihin mo lang yung sarili mo. Kailangan marunong kang mag-accept. Kasi ang heart chakra natin dito is Uh, accept, acceptance, forgiveness, love. Which is dito rin ano, sa ating manipura, acceptance, is uh, self acceptance. So mayroon mga ganong tao ano. Uh, depende yan ano sa araw ng pag sa, sa paggising mo sa umaga ano ku anong mararamdaman mo yan eh yan ang sinasabi na kailangan talaga maging aware ka sa emotion mo dahil yan ang chakra yan ang nag, yan ang umiikot Okay? So, yan lang muna ang maibibigay ko sa inyong example or explanation. Ano? Kasi mahaba yan. Pero, may reading kasi tayo ngayon. So, hanggang dito na lang. Malamang na isis, i, ipopost ko rin itong explanation na to sa mga iba pang uh, sojak sign. Ano? Pero, ngayon, uh, ang masasabi ko lang, ano, para mas mapabuti nyo po ang inyong buhay, maging aware po kayo sa chakra nyo sa everyday na kinikilos nyo. Lalo na yung mayroon ng calling, ano, nakakatanggap na kayo na parang, ay, ah, uh, ang tawag dito, parang meron akong third eye, para nag-open yung third eye ko. Yung iba kasi, direktahan dito, agad nararamdaman, ano. Pero bigla rin naman nawawala. So, kung ganun, naunayin dito yung third eye nyo, mas maigi na simulan nyo dito. Importante kasi ma-awaken nyo ang inyong kundalini. Ma-align nyo yan. So, mahabang proseso po yan. Pero ang pinaka uh, para mapaganda nyo ang inyong chakra ay yung inyong pag-uugali. Okay? Kailangan po talaga stay positive dahil ito po ay mga kabanalan. Banal po to. Divine po to. Okay? Hindi lang basta ano to. Kaya, yung ibang, kahit na sabihin mo, ay, bata pa lang ako, may third eye na ako. Kahit na po, kailangan mong ma-purify yan. Dahil, hindi, kung dito lang, meron ka third eye, pero ang lower chakra mo ang gumagana, nang kukulam ka, nang gagayuma maka then, hindi ka banal, hindi ka divine. Hindi yan sa universe. Malamang na pinaglalaroan ka lang ng mga negatibong enerhiya, negative entities. Okay? So, ganyan po yan, guys, ano? So, move on po tayo sa ating reading. Okay, Gemini. Ano bang kasalukuyan mong challenges, ano? <clears throat> uh, maraming salamat sa inyo, Gemini, ano? Sa mga nag-send ng question. At uh, ang reading natin ito, general po ito. Hindi lang para sa isang Gemini. Okay? Hihingi din tayo ng advice sa higher dimension. Kaya kung ano ba ang recommendation, ano? Para kung anong paraan ang maani mong gawin para matugunan mo <clears throat> kung ano man yung kasalukuyan mong challenges ikaw na ang bahalang mag-adjust nito Gemini ha hindi ito para sa isa <laughs> ayo mabalasa so, kung kailan mo mapapanood ang video ito ito ang oras or panahon na nakatadhanang malaman mo ang sagot sa iyong katanungan ano? at kailangan uh, yung mga advices na lalabas sa ating mga baraha mula po sa higher dimension niyan, ano? At uh, Gemini, makakabuting gawin mo lamang itong sanggunian, okay? Be open mind po, okay? At uh, ang intention ko po sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan, pag-asa, at naway mahil nyo po Gemini ang inyong mga sarili at magkaroon kayo ng pagmamahal sa kapwa nyo at sa sarili niyo. Unahin niyong mahalin ang sarili nyo. Self love first. Okay? Kasi pag alam mo ang pagmamahal sa sarili mo, alam mo rin kung paano mahalin ang ibang tao. Alam mo rin kung ano ayaw mong gawin sa iyo ng ibang tao kung ano ayaw mo, yun yung dinawag mong gawin sa kanila. ba? Diba? Ganun lang naman yun. <clears throat> okay? Kaya yung mga basher dyan, para hindi kayo karmahen ha? Mga lower chakra nyo. Yung lower self nyo, balansehin nyo yan. Ano? Okay. Bouquet. Meron tayong bouquet. Pero parang itong ano niya, yung dito na pa, pero yung parang yung, ano to, stem. Pinaka, ano niya, yung katawan ng bulaklak. Stem nga. <laughs> parang bulok na. Ah, puro bulaklak. Lilies. Mm Puro bulaklak ang lumabas sa iyo ah. Lahat ba ito bulaklak? Hindi. <laughs> Oo, hindi eh. tinamo See? Lumabas talaga sa'yo. Puro bulaklak. Akala ko kape. Ayan. May karet. May sheep. Pero sa'yo, bulaklak. Ang galing nga. Hmm. Um, yung etong lilis, hindi pa siya totaling namumukadkad. Pero parang dito, uh, hindi pa siya tas dito parang ano pa nakabababa nakababa pa siya lupay-pay pa siya at hindi pa hindi pa siya fully na ano na kasi alam mo ang lilis pagka ano talagang fully bloom to hindi to nakaganyan eh so dito ang validation ko sa iyo pagkahapo pagod hmm. gemini mukhang tinatanong mo siguro ang sarili mo or baka yung iba sa inyo yung person niyo ano kung nasaan napunta yung pagmamahal. Yung motivation. Maaring yung person mo lang or pareho kayong dalawa. Pareho yung motivation. Mukhang nagkaroon kayo ng alitan dito. Ah. At maaring ikaw ito. Itong person mo ayaw makapagkompromiso to sa iyo eh. Hmm. Free yourself. <laughs> it's time to take back control of your life. Hmm. Kasi hapo ka na eh. <laughs> Napagod ka na siguro dito. Mm. Getting to know each other as you reveal your innermost selves to each other, your bond deepens. Your bond deepens. Mm. Ayaw makipagkompromiso nitong person mo. Defensive, matigas ang ulo nito. Tingnan mo, parang general, oh. Matigas ang ulo nito. Or, pareho kayong patigasan. <laughs> Masasabi ko. May connection din sa pera, kayong dalawa. Hmm. Maaaring may iba sa inyo. May connection sa mga bata. Hmm. May kanya-kanya siguro kayong anak. O yung isa, may anak. Yung iba siguro sa inyo, yung anak eh, hindi ganoon ka... kaliit ang edad, ano? Mga siguro teen teenager na. Hmm. Malamang isa sa inyo, gusto nyong takasan ang responsibilidad. Ano? Malamang ikaw, Gemini, never, never na sumagi sa isipan mo. Sa isip mo na ang romantic life mo mauuwi sa ganitong uh, alitan, pag-aaway, pagtatalo. Maring kayo lang ang person mo. Yung iba sa inyong Gemini, hindi lang kayong dalawa. Meron pang ibang involved na tao. Ano? Kaya mukha kang pagod, hapong-hapo ka dito. Hmm. Kasi hindi ito ang ine-expect mo Kung <clears throat> Kumbaga, pagod ka na nga sa trabaho, pagdating pa sa bahay, luto, laba. ba? Hmm. Baka iba sa inyo, syempre may washing machine, pero magsasampay ka naman. <laughs> hmm. Or, meron pang ibang bagay, ano? Tapos, pag uwi mo sa bahay, or nagkita kayo ng person mo, hindi kayo magkasundo, meron kayong pagtatalo, hmm. merong namumuong selos. Hmm. kasi, ah uh, feeling mo parang ikaw nag effort ka at ang person mo hindi. Maring hmm. magkasalungat din, ano? Parang, aba, ako, napagod ako magtrabaho tapos kayo dito, pag ganyan lang kayo. Na <laughs> hmm. nakakita ko sa baraha. Kaya, may namumuong selos. At, uh, sa pagsiselos na yon may namumuong parang insecurities parang ako lang ang nag nag uh, ano, uh, ako lang ang nag-e-effort, ako lang nagtatrabaho, ako lang ang gumagawa ng lahat. So meaning magkasalungat kayo ng pananaw nyo, magkasalungat kayo ng mga ginagawa nyo. Yung isa feeling ng isa ganito ang ginagawa niya, yung isa naman feeling ng isa yung responsibility, yung res respons- yung responsibility niya <laughs> na naanuhan niya, na tutugunan niya. Kaya malamang na may meron kayong pagtatalo dito. Eh, hindi kayo magkasundo which is natural lang naman sa tao. Natural lang 'yan ang maging magkaroon ng magkaibang pananaw. Ano? Normal lang naman 'yan. Mag-asawa man kayo o hindi. Dahil iba ang kinalakihan yung pamilya, environment, 'di ba? Hmm. Kaya normal lang 'yan. Ang masasabi ko <laughs> sa ibang Gemini, pero punta tayo sa mga single naman para in fairness sabihin naman ng magko-comment. Ma, bakit walang pang, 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 single na Gemini? O, oh, ka teka lang, teka lang. Bigyan ko kayo ng reading. <laughs> okay. Para huwag ka na magtampo Gemini na single. Try something new. You'll only know that you can do something if you try. If you try. change. The changes that you're going through are positive. Lahat ng barahan natin, magka-connecta pa yan ha. Kay single ka, kay hindi. Continuation. May validation ako dyan. And, Gemini, single. Maari siguro tiyakin mo, no? Ang mga uh, hangganan. Alam mo yon Hangganan na itinakda mo sa iyong sarili, ano? Hmm. Meron kasi sigurong ganon. Hmm. At uh, malamang na hindi gumagana para uh, boundaries to eh. Alam mo to, ba diba? Parang dito may boundaries. Hanggang dito ka lang. <laughs> yung, yung, dalawang ano niyan, poste, haligi parang ops, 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 teka, hanggang dyan ka lang, wag, wag kang papasok dito, hmm. ang kaso, hindi gumagana eh. Kaya, hmm, may siguro, hmm, alamin mo yan. Hmm. Lalo na kung magkaiba kayo ng pananaw o pinakahalagahan sa buhay, malaking magiging problema nyo dito. Ano? Dapat sa isang sitwasyon, <clears throat> respeto kasi, ano? Hmm wala pa tayo sa, atin, sa advice ng higher dimension pero obvious naman ano hmm. kaya yan ang masasabi ko alam mo Gemini yung gusto mo na mangyari or meron ka sigurong sinet up na rules ano sa inyo ng person mo tingnan mo maitim yung kabayo hindi ko alam kung anong color ng kabayong to. Kung o ano. Para, may ma, may ito eh. <laughs> Meron, susuwayin niya. Susu susuwayin niya kung ano yun. Yung sinet up mo. Mm -hmm. Yan ang nakakita ko sa barahang yan. Kasi hindi siya komportable sa kondisyones mo. Hindi po, hindi, hindi po. <laughs> Opo, Gemini, hindi po siya sang -ion sa iyong gusto. Hmm. Tingin ko sa inyo, naghihintay na lang kayo ng ano eh. Yung, yung maring um, at saka ano. Para sila nagpapaligsahan dito. Ano. So, ang validation ko dito, hmm, maring talagang isa sa inyo. Hmm. Kung sino yung unang luluhod, magmamakaawa, or uh, magpapakumbaba, ayun, ganyan. Mag-give up. O, oh, sige, sige. Yan pala gusto mo. Okay, okay. Surrender ako. <laughs> Hands up. Hold up. Hold up ang mangyayari. Tingin ko, ayaw mo ring magpatalo. Meron merong kayo ditong pagtatalo, ano, na let's say, hindi pa kayo magkarelasyon, nagliligawan stage pa lang kayo, or siguro, kahit hindi ka single ano yung um, yung iba siguro sa inyo wala pa kayong totaling le level dito ano hmm. yung relationship nyo wala pang label hmm. kaya tingin ko ikaw Gemini ayaw mo rin magpatalo kasi para sa iyo ikaw ang tama siya naman ayaw niya rin kasi feeling niya siya ang tama eh, paano na yan? Ang guling niyong dalawa. Pati yung barahan nalilito sa inyo eh. Ay, mo yung kabayo. Hindi alam ko anong kulay siya eh. Kung mag-yellow ba siya, magbablak ba siya, mag-white, mag-gray, charcoal. Hindi mo maintindihan. So, sinasabi sa inyo ng baraha, ang ihirap niyong espelingin. <laughs> Pareho kayo, ikaw ang person mo, mahirap espelingin, pati ikaw. Kaya hindi kayo nagtutugma. Hmm nag-aano kayo dito. Nagpapataasan kayo. Hmm. Pero, meron, ikaw malamang na nag ka na itong person mo magpakumbaba. Pakinggan yung side mo. Hmm. kumbaga Kung uh, baga, kung anong kondisyones ang meron ka, gusto mo, lunokin niya yon Tanggapin niya yon Magpakumbaba siya. Hmm. Magpatalo siya. Pero siya naman, meron din siyang kondisyones. Meron siyang gustong baguhin. Na yung pag-uugali mo siguro, gusto niya baguhin mo yan. Gemini, ayoko na ganyan, ganyan, ganyan. Hmm. ayoko na ganyan pananamit mo, bla, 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 blah, blah. blah, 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 blah. <laughs> Kayo bahara mag ano. Hmm. So, meron kayong ganyang ano. <clears throat> oh, lumabas na siya. Oh, dreaming way. Mice. <laughs> Ito nag alam mo dito dreaming way. Hmm. Tapos para sila naghahakot dito. Dal pero dalawa sila. Isa lang ang merong hawak ng keso. So merong kayo dito ano eh. Teka lang, kukuha pa ako ng isang validation card ano. Hmm tingin ko kasi walang mapupuntahan ang inyong samahan dito. Mm -mm. The Oracle's gift. May keso. Matutunaw to sa pag mo dito. Matutunaw yan. Hmm, parehong butterfly. Tingnan mo yung eto rin. Butterfly yung nasa face niya. di ba? Diba? So, kailangan kasi dito transformation. Ano? Magbabago. Pero, if ever na mag-asawa kayo, maging magkarelasyon kayo, maring magkasama kayo sa isang bahay, yung iba sa inyo. At sa kung anong kadahilanan, ano, hindi ka rin makakaalis ng bahay. Or hindi, hindi rin siya makakaalis ng bahay. May connection sa pera, sa keso. <laughs> hmm. Gusto niya mang umalis, sasabay ka. Saan ka pupunta? Sige, sama tayo. Punta tayo doon. Hmm. Kung hindi, ikukulong kita dito. <laughs> Kaya, Mm, ito, nakakita ko, ano. Mm. Sa, kung sa kung anong kadahilanan, ano. Mm, meron kayong connection na, meron kayong, hindi nyo pwedeng tapusin ito agad-agad. Mm. Kaya, malamang, ang patutunguhan ng samahan nyo dito, kung single na Gemini ka, no? ah, uh, I mean, single, I mean, hindi, hindi kayo kasal, ano? Hmm. In a relationship pa lang kayo, kasi pagkasal, iba ang level niya, ano? So, kung ikaw ang Gemini na merong karelasyon, pero hindi naman kayo kasal, ano? Wala kayong kasulatan, sa madaling salita. Pwede mo naman tuldukan kung ano ang ayaw mo sa person mo. Ano? Hmm. At ipagparaya mo na lang. Hmm. Just like nung meron kayong connection sa pera or kahit sa iba pang rason na kailangan na malamang yung ibang Gemini parang nakakapagod. Magna, sige, sayo na lang. Hmm. So kung gano'n ng gano ng feeling mo which is sinasabi rin ng ng baraha, then palayain mo na lang ang sarili mo para makaalis ka na sa sa pagod, sa malamang na exhausted ka sa kaganapan na nangyayari sa inyo no? so para makatakas ka na ma ma malisan mo tong sitwasyon na to ganun na lang agawin mo tuldukan mo okay hmm. baka yung iba hindi lang basta pera or kung anong rason hindi ko alam kayo na baharang mag adjust ano? pero yung iba sa inyo mukhang mahirap kayong magkahiwalay dahil malamang mayroon kayong malaking responsibilidad Hmm. Kaya, maintain. Maintain na magkasama kayo sa isang bahay. Pero, wala na akong nakikitang pagmamahal. Hmm. Wala na yung init dito eh. Init ng pagmamahal. Kundi ang nakikita ko lang puot, puot galit at parang nak nakakulong lang. Ano? malit hmm. Maliit ni yung iba siguro mayroong maliit na ah uh, hindi naman totaling pagmamahal pero merong feelings ano hmm. malamang yung iba sa inyo pag nagkikita siguro kayo masasakit na salita ang ang nilalabas lumalabas sa bibig kaya ito yung isa sa inyo nagkukulong na lang sa kwarto para maiwasan ang away ano yung init ng ulo maiwasan hmm lumalayo na lang. Pero yung isa naman, hahabol. <laughs> Meron kayo siguro mga ganyang klaseng sitwasyon na, no? Hmm. So, hingi tayo ng advice sa ating higher dimension. So, alamin natin kung anong paraan ang maaring gawin mo para matugunan mo ang inyong mga pagsubok, challenges. Hmm. peaceful resolution, kaya ba? kaya? <laughs> possible ba? yung ganyan? big happy changes, big happy changes. so ang mensahe ng higher dimension sa you, Gemini. Actually, itong gabay mo ito eh. Hmm. Kaya nalang kalagay dito, peaceful resolution and big happy changes. Kasi itong gabay mo, ano, uh, basag din ang, ang puso nito. Basag. Naglulok sa ito. Itong gabay mo. Malamang na, hmm, ancestor mo siguro ito, ano. Ang hmm. gabay mo. Naglulok sa, sa kinahinatnan ng inyong mga asal. Hmm. Isa itong challenge sa inyo na hindi nyo kayang magparaya. Mas pinapairal nyo ang ego nyo. Kaya nga sinasabi dito, peaceful resolution at dapat big happy changes. Hmm. Pinapairal nyo kasi ang inyong ego. Ano? sinasabi sa iyo ng gabay mo, mas pinapairal mo ang negative emotions mo. Ikaw at ang person mo. Hmm. Marami siyang ino-offer sa iyo no, ng magandang opportunity. Sinasabi ng gabay mo ng higher dimension ano. Maring itong person mo, ganun siya, nag-offer siya para magkaayos kayo. Ilang beses ata nag-attempt ang gabay mo para uh, matulungan din kayo ano. Hmm. Actually, ang gabay natin ano pum minsan pumapasok sila sa isipan natin, hindi natin namamalayan 'yon. Hmm. Minsan nakakontrol tayo. Kung meron na sa negativity, meron din na possess na sa positivity, ha. Parang exorcism, pero positive 'yon yung mga gabay natin na nag ano, one step one step at a time lots of little steps make big dreams come true ayan ayan so bibigyan ka ng gabay mo pero hindi mo pinapansin negatibong kaganapan ang nararamdaman ko dito eh kaya malamang ikaw ito hmm negative. Actually, Gemini yan, ang challenge na nagaganap ngayon sa inyo. Pareho kayo ng person mo na may kasalanan. Yung iba sa inyo, hindi lahat. Ano? Kayo na ang bahala mag-adjust. Ano? Pero itong barahan natin, ano? ito rin ang karma. Karma sa, nga, sa mga nakaraan na lumipas. Na mga action na ginawa nyo. Mga binitawan yung salita. <clears throat> Ano naman, kondisyones na hindi na gustan, Happy surprise. Something very good is about to happen. Actually, magaganda yung baraha mo. Oh. Hmm. See? Hmm. Kaya, malamang na hanggang sa susunod pa mga araw or panahon, wala pa rin pagbabagong magaganap sa inyong sitwasyon. As long as hindi nyo or kayo mismo, hindi kayo magko sa isa't isa. Hmm. Kung hindi nyo ah uh, iiiwasan na hindi kayo magtatalo hindi niyo iwasan na or kung magtutulungan kayo ano mm, or kung mananatili kayo sa ganyan sitwasyon nyo ka ano bang klaseng sitwasyon ng meron kayo at ang tanging lang magagawa ay patawarin ang isa't isa at magtulungan magtutulungan kayo dito okay kaya ayan sinasabi sa inang baraha something very good is about to happen happy surprise One step at a time. Hmm. Kaya, kompromiso dapat dito. Kung hindi nyo kayang magkompromiso, ikompromiso nyo. Hmm. Okay? Yan ang sinasabi sa inyo. kasi, Hmm. Kailangan patawarin niyo ang isa't isa at ako inyo yung mga responsibility na meron kayo. Kung mang responsibility ang meron kayo, ano? At uh, hindi hindi niyo matatakasan kung anong responsibility ang meron kayo. Ano bang meron kayong responsibility dito? Hmm? Kahit na magkahiwalay pa kayo at kapag nagkahiwalay kayo, lalo na kung meron ganun, meron kayong ganitong klasing sitwasyon. Hmm. kaganapan sa buhay nyo, na andun pa rin yung paghihirap. Hindi, hindi mawawala yung paghihirap na yan. Kuha ako ng another para ha, ano? You deserve love. You are lovable. Finances and career, financial issues are a factor in your love life right now, see? Meron nga. <clears throat> Pero <clears throat> Gemini, kahit na ano pa ang sitwasyon, ano? As long as hawak pa rin ng bawat isa ang damdamin ng matinding galit, ano? hindi mamumuo itong <clears throat> happy changes, happy surprise. Hindi ma hindi hindi niyo tumatamo. Ano? Hmm. Kasi naandoon yung matinting galit, pagkabigo, hinanakit, ano? Kapag forever na kayong ganyan, yan ang laso ng buhay nyo. Yan ang malaking karma nyo, Gemini. Maring isa sa inyo, yan ang mismo nyong, yan ang uh, life purpose nyo or mission nyo dito sa mundo, dito sa lupa. Kaya, makabubuti sa inyo, energy healing or therapy kayo, mag kayo. <clears throat> kung mag-asawa kayo. o hindi naman kayo mag-asawa, ikaw na lang Gemini, ano? Solo. Hmm. Hilingin mo sa universe or kay God na tulungan ka na patawarin ng person mo Patawarin mo rin siya, yung sarili mo, palayain na sa sakit na pinanghahawakan mo. Hmm. Baka yung iba sa inyong Gemini, hindi kayo makapag-move on. Ano? Uh, let's say, natapos na, okay, naghiwalay na kayo. hindi ma'am, naghiwalay na kami ng person kung yan. Okay, naghiwalay na kayo pero naandun pa rin yung trauma, yung heartache, yung frustration, yung galit, yung puot. Kaya hindi ka makapag-move on at sinasabi sa iyo ng gabay mo, ng higher dimension na you deserve love. Baka yung iba sa inyo, after ng separation nyo, <clears throat> hindi na kayo nakapagrelasyon pa. Dahil uh, maaring may mga anak kayo na involved or or kung hindi kahit may anak man o wala, na andun pa rin yung trauma na hindi nyo namamalayan. Which is, ang trauma talaga, hindi natin namamalayan yan. Pag naging spiritually awakened po kayo, lalabas yan. Yung mga, yung mga itinago-tago nating samanan loob, wala, wala tayong kaalam-alam, pero lalabas po yan. Totoo yan. Maniwala ka sa hindi, Gemini. Totoo yan. Hmm. Yan ang pagdadaanan mo sa dark night of the soul na kailangan mo talagang mahil ang sarili mo. Kaya ito ang sinasabi sa'yo. iyo. Kaya ang unahin mong gawin, ano, mag-therapy mag, mag, mag ka man o hindi, self self healing ang gawin mo dito sa sarili mo, Gemini. Patawarin mo ang sarili mo, self acceptance, self forgiveness. Okay? Hmm. Then palayain mo na kung ano man yung dating samanan loob na meron ka ko ano man yan, hindi ko alam, ikaw na nakakaalam, pero i-heal mo na ang sarili mo. Yan ang sinasabi sa iyo ng higher dimension or ng gabay mo. Okay? So, Gemini, hanggang dito na lang ang ating reading, ano? At uh, maraming maraming salamat sa uh, tanong na isinend nyo. At uh, kung meron pa po kayong ibang gustong itanong sa baraha, mag lang po kayo. Free, free naman po. At... Kaya lang, i-arrange ia ko yan, ano, para hindi lang sa isang tao, hindi lang sa isang zodiac so sign, pangkalahatan, general reading, at kayo, ang bahala, kayo na po ang bahalang mag-adjust sa mensahe ng baraha. Okay? Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron ka sariling validation sa baraha, dahil isa ka rin tarot reader, then, ikaw ang mag-validate. Okay. Hanggang dito na lang ha Gemini. Maraming maraming salamat sa like, share, comment mo at sa mga cross watcher. Maraming salamat po at naligaw kayo at sa mga bago ko po yung subscriber, please free to send your ano question ha at uh, baka mapili ko po kayo. Okay? So Gemini, hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye.